Hello! For today's video, tayo ay nagluto ng pork steak. Ayan, kumukulo-kulo natin pork steak. Lalagyan natin ng sibuyas na puti. Ayan. So, kumukulo-kulo na ating pork steak at nalagyan na natin ng sibuyas na puti. Unting halo lang. So, ayan. So, yummy. Yummy pork steak. Ayan. Ang sarap nito, try nyo. Syempre ang pork steak, meron, kumbaga na ano natin yan na marinate sa toyo, kalamansi. So ayan, so yummy nito, try nyo sa inyong mga tahanan. Thank you for watching. Ayan, luto na siya. 3, 2, 1, Ayo, ako po si Manila Matias, shout out, ulit, Mafot Romano Vlogs. Mafot, 3, 2, 1, Mafot Romano Vlogs.